Alright guys, naatid ko na yung aking pasahero. So pabalik na ulit ako ng Metro Manila para makabiyahe pa tayo. So bale ang biyahe ko ay 3 hours magmula ng Malabon. Medyo matraffic na kasi. So pabalik na tayo guys. So right guys, papunta na tayo ng Islex. So dito tayo sa shortcutan naman. Dito daw, shortcut daw dito, sabi nila. Hindi ko pa naman ako nakakaraan dito. Tinuro lang nila ito guys. Sarap talaga guys sa probinsya, no? Walang traffic. Itong dinadaanan kong ito, mga ano lang ito. Ang tawag sa mga ganito yung ano tawag sa mga ganitong kalye, yung farm to market road. Yun. Ito yung mga farm to market road guys na daan. Ito yung mga daanan ng maluluwas ng mga kalakal. Farm to market road. Tingnan mo naman ang lugar guys, oh. Dahil pang marami pang lupain dito. Sa gabi daw guys, kakatakot daw dumaan dito kasi madilim. Crossing to, so kanan tayo. So nakalabas na tayo dito guys. So kanan. Oh. So, pumasok na tayo guys dito sa toll gate. So, wala nang problema sa toll gate kasi nagpagas na ako kanina ng 500. Ay, nagpagas. Nagpa-load pala ako ng 500. May mga RPD installation pala rito kaya walang problema. So nakapasok na tayo guys. So mayroon tayong RFID. So ang exit natin ito guys sa Alabang para makamura tayo. So orasan natin ang biyahe natin dito magmula Tanawan hanggang Alabang.
So ang time natin guys 11:49. So tingnan natin guys kung ano oras tayo makarating ng Alabang. Alright.
Kalamba tayo guys. Turbina. Sa kaliwa, turbina. Pakanan, Kalamba. Diyan yung hot spring, yung pakanan dyan. O mga paliguan dyan.
Alright, may laman. Ayos. Hindi na tayo nagpila. So okay, alright guys. Dito na tayo sa Alabang. So hanggang dito na lang ang vlog ko guys. Maraming salamat at God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat sa panonood ng aking trip to Batangas. Trip to Batangas. Right guys, thank you.